YouTube channel. At kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag ka na mahiya na i-subscribe ako at i-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga new uploaded video. So, ang gagawin natin ngayon ay ang Kamote Turon. Ito po ay kamote. Ito, kamote. At kailangan din natin ng wrapper, mantika, gatas, asukal, ito. Pero Nutella ang lalagyan. Kaka naman. So, let's start. Dudurugin ko po. Durugin. Ilabas mo ang galit mo. Sa pagdudurog ng kamote. So, ganyan na. Okay na siya. Kailangan nyo po ng tinidor. At ito naman pong wrapper, wrapper. Hiwalayin natin sila. Hiwalayin. Putik! Kasi di na sila para sa ito. So, kailangan na nating ilagay ang gatas para umalis ang malas. Sunod na pong ilagay ang asukal. Para naman hindi siya sobrang dry na dry, lagyan natin ng konti lang naman na tubig. Kailangan mo siyang tikman para malaman mo or matansya mo yung asukal kung lalagyan mo pa bago mo siya ibalot. So this is it mga matang singkit. Ibabalot na natin siya sa wrapper, yo. Humil na mga. Hindi nagpigtara laban ng tubig. So ngayon guys, magpapainit tayo ng... So, magpiprito na po tayo ngayon. So magpapainit tayo ng mantika. Ay, bubuksan pala mo. Kailangan natin po. Dinagdiyan ako na.
followers mo, na may new vlog ka na yan. Hindi mga followers mo sa TikTok. May mga ganyan sa YouTube. Ayun na. Dito na siya. Ano na siya. Kung may decision po kayo, ilagay po kayo na siya sa plato para madali po na dahil mahirap tayo. Hayaan mo. So guys, dito na po nagtatapos at ito na po ang ating finished product na turon, kamote turon. Basta rapper Kinakain na ko po. not kamote. Kamote turon. So- Yun na yun. So, ginakain ko po yung down wrapper. So kung like niyo po ang video na ito, huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe at i-share. Maraming salamat. Till next vlog. Bye! Thank you for watching.